how to use our products and tools. Now, before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also, hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Hi guys! Welcome back sa Tolsen. Ngayon, ito na ang 2-in-1 brand nailer. So, Air XT series din to. So, ang Air XT, ulit-ulit tayo, is meron tayong air compressor ginagamit kasi kailangan ng hangin. So, yun na. Use me, Air XT series. Ngayon, ito si brand nailer. Kung mapapansin nyo to, CE-approved siya. So, yan. Makikita nyo naman sa label and packaging. Then, suitable to for brands. Ngayon, meron tayo dito nakasulat na adjustable exhaust. May reload indicator tayo. Mamaya ako papakita sa inyo kung ano yun. Then, ito, may safety touch switch din tayo. Ang safety touch switch kasi, once na may pag-press natin, doon na mag-go. So, mamaya papakita ko din yun. Tapos, meron tayong 70 PSI to 110 PSI. So, yun ay 0.5 NPA hanggang 0.75. Meron din tayo 1/4 inch na air inlet. So, yun yung mamaya papakita ko din. Natin papakita ko sa don't worry. Tapos, meron tayo ditong depth adjustable. So, yung depth niya kasi na-adjust din at the same time. So, nandito din nakalagay. Tapos, ergonomic grip design. So, yung hawakan niya, hindi lang siya basta rubber, basta hawak, basta hindi lang madalas. Hindi. Merong special way para maging ergonomic design na yun. So, magagawa yun para lang comfortable tayo or masarap hawakan kasi naka-design para sa paghawak sa kamay. Okay? Para hindi din tayo masaktan nun. Ngayon, meron tayong dalawang brands. Or brands. May F brand and K staples. So, meron tayo 1.26 by 1.05 mm. Then, meron tayo dito 1.26 to 1.05 mm din na K staples. So, si F brands kasi is 15 to until 50 mm. While si staples naman, K staples is 16 to 40 mm. Then, may mga accessories pa tayo. Meron tayo dito. Ito, mapapakasin ko. Yan. So, meron tayo 300 pieces of F brands and meron tayo 300 pieces of K staples. Okay? So, yun yun. So, yan siya. Kanina. Now, ito yung ating brand nailer. So, yan. Tolsen na Tolsen. Then, ito yung mga accessories natin. Meron tayo dito hex key, dalawa. Tapos, meron din tayo dito quick coupler. And meron din tayo dito oil pot na isang piraso. Ang langis. Siyempre, kailangan ng langis niya kasi baka mamaya pag medyo matigas or may harang or bara, syempre kailangan nyo ng langis. Okay, next! Ito na! So, ang sinasabi kong indicator sa inyo is ito. May yellow indicator tayo dito. Yung sinasabi lang yung indicator. Ngayon, paglagay ng bala, press. Yan. Pag switch, dito ilalagay ang bala. So, staples or yung brads, lalagay nyo dyan. Tapos, pasok. Narinig nyo lock. Tapos, ito yung sinasabi ko din sa inyo na parang stopper. So, once na i-press nyo kasi, tsaka lang siya naka-press, bago nyo ito magagalaw. Mag-press. Kasi kapag hindi nyo siya masyadong maano. And yung adjustment nito is na dito. Para dito. Okay? So, yun yung gamit nito. Ngayon, papakita ko din sa inyo is ito. Mabigat pala ito. So, small but terrible. Okay. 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 So, ito. Binubuksan ko siya kasi naka-tape pa siya for us. Pero ngayon, ina-unbox ko for you guys para at least makita niyo yung itsura ng key staples at F brands. Ayan. Medyo, wait, there's more. Tayo moment dito. Parang sobrang tagal mo na dito.
Okay, ito na. Open sesame. Yan. Yan. So, yung klase, sobrang nipis. So, ang maximum capacity kasi nito na reload is 100 pieces lang. So, ngayon, may makikita din kayo sa box para maintindihan nyo. Meron kayo makikita sa box na yung taas. Okay? Meron tayo F-brad dito na 2mm ang taba. Pero, ang haba niya is iba-ibang klase. So, meron tayo iba-ibang inches dito. Meron tayo by over 8 inch, 3/4, 1, 1 to 3, and 16 inch, 3/8, 8 inches, 2 inches, 8 inches na 40 mm, na 1 to 5. Then, meron tayong 4 inch and 2 inches. Tapos, 18 GA ito. Ngayon, same din sa case staples na 18 G. 8. Tapos, meron tayong taba nito na 5.7 mm. Then, meron tayo dito 5 by 8 inch, 3/4 inch, 1 inch, 4 inch, 2 inch, and 8 inch. Okay? So, lahat ng details na kakailanganin nyo, hindi nyo alam, meron din manual dito sa loob na kasama. Okay? So, yun lang guys. I hope na may natutunan kayo sa amin. And I hope na na-enjoy itong video na to. Please look forward sa mga future videos namin. So, stay tuned. And PS guys, bago ko makalimutan, ito ay nagagamit sa mga kahoy, sa mga, pwede din siya sa upholstery if ganito yung kailangan pero hindi siya ginagamit talaga sir. Okay? Pero pwede, depende yan sa gumagawa. Okay? Thank you so much guys. See you soon. Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.